Hello guys, good morning sa inyo lahat. At dito po tayo ngayon sa Pasurobio. At kung saan ngayong araw na to pupunta sa ang ating mahal na Pangulo na si Bongbong Marcos. Ngayong araw sa Dagupan at papunta all the way to Binalonan. So bale ngayon po pupunta po tayo doon sa proclamation rally ni Apo BBM. So kung po kayong alis, stay tuned. You just always been a tighter rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say it. Yeah. Came at 17. Damn. Grabe. Pwede nga lang talagang tiligan ni Apo BBM, titigilan niya po talaga mga kababayan. So, may nakabulo po tayong oras. Meron pa pong event sa Binalonan, pero talagang grabe yung support ng tao. Walang tigil, oh. Talagang lumalabas ng bahay yung mga kababayan natin. Para lang makamayan, mahawakan ng kamay, kaway. Saya na sila doon mga kababayan. Grabe talaga. Apir lang, masaya na. Apir lang po, masaya na. Apir lang, sobrang saya na. Ayan na, gano'n na naman, oh. Yan na naman sila, oh. Yan na naman, oy. Grabe na naman. Punong-puno po ng pag-asa ang ating mga kababayan dito po sa Pangasinan. Ayan na. Ito na naman mga kababayan, oh. Oh, ito sa kabila, oh. Ayan, oh. Grabe, ang dami. Kita nyo ba yan? Nag-aabang silang lahat. OMG! Wow! Wow! Ito na. Kagulo na naman po tayo. Woo! Ayan na naman sila, oh! Nandiyan na naman! Grabe, ang dami nila. Parang buong city, buong bayan na po lumabas na kalsada. Para lang ka si BBM, oh. Grabe! Kala natin tapos na. Walang katapusan to. Walang katapusan po mga kababayan. Ayan, oh. Woo! Lenny, oh! May Lenny ba? Ang hiyawan, wala na talaga, grabe. OMG! Woo! Nakakakilabot mga kababayan. Nakakakilabot, sobra. Oh! Oh! Bali! Nabalian nata. Nahila po, nahila ang kamay, nahila. Ayan na naman. Grabe mga kababayan. Woo! May iyak na lang po kayo sa sobrang saya mga kababayan. Napakarami pong kap. Grabe. May alam mo na
yan? Angkat ka, magdalawa ka. Angkat ka na. Grabe yan, ganyan. Woo! Matindi po yung suporta ng ating mga kababayan. No? Tingnan natin yung mga kababayan tinagabang. Ayan o. Ayan na mga kababayan. No? Sobrang dami nila. Grabe! Woo! Woo! Grabe na! Ito na, nagkakagulo na mga kababayan. Nagkakagulo na dito. Ayan o. Oh, grabe! Hindi po magkayaw ang mga tao dito sa Pangasinan. Sobrang saya po nila na makita po si BBM. Grabe. Sobrang saya na po nila, makamayan lang. Makamayan lang po si Apo BBM, sobrang saya na po nila. Grabe, tingnan po sa kabila mga kababayan. Ang ganda. Grabe mga kababayan, talagang hindi na po natapos talaga, halos buong bayahe. Lahat po nata ng mga tao dito sa Pangasinan, naglabasan na eh. Buong Pangasinan. Buong Pangasinan. Wala po. Grabe mga kababayan. Ayan ang chopper. Ayan ang chopper. Chopper pala oh. Ito mga kababayan, dito na tayo sa loob. At dito na po yung chopper, dito na po sila sasakayin. Dito na po tayo, sasakay na po sa ng chopper mga kababayan. So dito po, magsa-chopper po sila.
Pagod na pagod po ang ating Apo BBM. Pagod na pagod po, pagod na pagod. Huwag na natin malapitin sa chapter yung mga. Sige po, sige. Oh, wag na po. Dito na lang daw po. Dito na lang po. Dito na lang. So yan mga kababayan, chopper na po sila. Para maramdaman ng bawat isa. Daig pa ang piyesta, sobrang daming tao. At ang sagot, Dayan, tay! ang sinagot po, Saka dayaw! Walang tay! sa simula pa, Grabe, ang dami. Walang tinangkot mo, tay! Opo. Walang tinangkot mo, Ano tayo dito sa sulok? sinimulan ng aming kampanya. Doon pa sa dulo. Dami ang bumubulong habang dumadami ang nagsasalita at naririnig na ngayon po natin ang tinig ng mga kababayan natin, ang tinig ng sambayanang Pilipino. At patuloy po na palakas ang boses ng ating mga kababayan. Patuloy po ang hanggang ngayon po ay sigaw na at hindi na lang bulong at hindi lamang tinig, kundi ito po, ano po ang sigaw ng Pilipino, ang sigaw ng mga Pilipino, kasama ko dyan sa ating naging kilusan ng pagkakaisa. Kasama kami riyan para magpagpaganda at maging maunlad ang Pilipinas. Kasama kami riyan sa pagmamahal natin sa bawat kapwa Pilipino natin. Kasama kami May diyan daming sa tao. pagmamahal ng ating bansang Pilipinas. Kaya naman po ay itong aming sinimula na adhikain na ipinaabot sa ating mga kababayan ay hindi lamang naging parang pangkampanya kung hindi naging kilusan na. Isang kilusan ng pagkakaisa
At kagaya ng aking nasabi, ang sigaw ng ating mga kababayan ay magsama-sama tayo mga Pilipino, magkaisa tayo mga Pilipino. Kaya po, huwag natin pong makalimutan ngayong gabi na ito. Huwag po natin makalimutan na dito ngayon nagsimula ang kilusan ng pagkakaisa dito sa Binalonan, dito at sa lalawigan ng Pangasinan. At ating pong ipagpapatuloy. Patuloy pa po ang ating gagawin para naman mararamdaman na natin na ipinagsama-sama natin, nagsanib puwersa ang buong Pilipinas, nagsanib puwersa, ipinagsama natin lahat ng galing, ng husay, ng sipag ng bawat Pilipino at dinaan natin sa pagmamahal. At sa ganung paraan ay pinaganda natin ang buhay ng Pilipino. Ang sinasabi ko po ay sana naman hindi lang tayo babalik doon sa sitwasyon natin nung bago nang karoon ng pandemya. Ang unity team ay ang hangarin ay sumikat pa ang Pilipinas. Gumanda pa ang buhay ng bawat Pilipino. At pagka nangyari yan, at kapag tayo ay patuloy at tapat tayo sa ating kilusan ng pagkakaisa, gaganda po ang buhay ng bawat Pilipino. May papasikat po natin ulit ang Pilipinas. At haharap uli po tayo sa buong mundo. At ipagmamalaki natin, tignan nyo kami mga Pilipino. Tignan nyo kami, sumikat kahit naluhod na kami, natisod na kami. Kami tumayo ulit at sumikat muli dahil kami nagkaisa. Dahil kami ay nagtulungan. Dahil kami ay nagmamahal sa kapwa Pilipino. Dahil kami ay nagmamahal sa Pilipinas. At kapag natin nakamtan yun, haharapin po natin ang buong mundo muli. At muling masisigaw po natin, ako ay Pilipino! Taas noo kahit kanino. Yan po ang ating layunin. Kaya po dito sa sinimulan natin na kilusan, huwag po tayong titigil hanggang tayo ay magtagumpay. Ang unang tagumpay ay maaari nating sabihin na nanalo na tayo sa halalan. Ngunit hindi pa po yun ang tunay na tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay masasabi ulit natin na ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino. At makikita po natin sa mga buhay ng ating mga kapwa Pilipino, ay makikita po natin na ang mga Pilipino ay nagtrabaho ulit. May pera uli sa bulsa. May pambayad para sa pangangailangan na araw-araw. May pakain sa kanilang pamilya. May pag-aral ang kanilang anak. At yan na tunay na tagumpay na ating layunin dito sa kalisan ng pagkakaisa. Kaya't samahan niyo po kami at isama natin lahat ng ating kababayan dito sa kilusan na ito. At huwag tayong titigil hanggang ang tunay na tagumpay ng pagkakaisa ay ating nakamtan. Ipatuloy po natin itong kilusan na ito. At kapag ganun ang ating nagawa, kapag naramdaman na natin at nakikita na natin na kapit-bisig ang mga Pilipino, kahit saan nanggaling, kagaya po namin ni Inday Sara. Si Inday Sara po ay nagaling sa Davao, sa Mindanao. Ako naman po ay galing Norte. Siguro naman, kung ang isang tiga Norte at isang tiga Davao, tiga Mindanao na nanggaling sa magkabilang dako ng Pilipinas ay maaring magsama para sa kabutihan ng Pilipino, ay palagay ko naman lahat ng ating mga kababayan, lahat ng Pilipinas ay kaya nating ipagsama. Ito lang ang hakbang
na ating nakikita sa pagsimula, sa pagbalik ng ating kabuhayan, ng ating trabaho, ng ating magandang kinabukasan. Kaya naman po, ako, ang Unity ay nasa harap ninyo at hinihingi ang tulong ninyo para kami ay makapagsilbi. At sa pag-aming pagsilbi, kasama po tayong lahat, hindi lamang mga elected official, hindi lamang ang mga tao na nasa pamahalaan, kung hindi ang buong lipunan ay tuloy-tuloy na nagtutulungan at sa ganung paraan, sama-sama po tayong babangon muli. Maraming pong salamat. Diyos tiyagin ang kadakayamin na imbag na rabi. Mabuhay ang lalawigan ng Pangasinan! Mabuhay ang Republika ng Pilipinas! Maraming salamat po! Magandang gabi po sa inyo lahat! Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga, tingin na magsigat ang araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga, kaya ganda pagsigat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga, kaya ganda pagsigat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Haharapin natin BBM! Haharapin natin magsigat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Haharapin natin, haharapin natin. Nakakagulo na! Grabe! Grabe, solid. Sinabayan nila kasi. Hindi naman siya naglabas. Yan po, Yeah!
ang tao, solid. Solid. Daming tao. So nakalis na ang ating presidente. Ayan po. Solid ang tao. Kakalis lang ng ating presidente. Ayun, nasa dulo. At paalis na rin tayo. Thank you, BBM. Yeah.